Yan na, uh, mapagpalang araw mga idol Luzon, Misayas at Mindanao. Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, saan man panig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyo. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito ay bigyan lang natin ng reaction video mga idol. Ito pong nakita natin ano. Uh, sa video ni Kabisnes, uh, actually, this is uh, two days ago. Ito po yung uh, pag-rescue niya kay Bong. Pinuntahan niya si Bong. Ito po ay may pamagat na Bong. Uh, ka-business, mapapaaway pa sa pangrescue sa yo uh, okay so bigyan natin ng uh, punto de vista ito mga idol at uh, mayroon din lang akong mga kunting payo with your respect po kay Mr. Kabisnes uh, patungkol po sa bagay na ito ano pero bago po ang lahat mga idol kung bago ka lang sa aking tahanan maglambing lang po ako no na sana po ay pa-follow naman uh, ng ating uh, uh, YouTube channel ang gala and of course uh, a business official a business family and then papa dance okay so ito po yung senaryo mga idol habang pinanonood ko ang video nito uh, una naghalo po ang aking emosyon nakaramdam ako ng takot pero nakaramdam ako ng paghanga sa kanya takot in a way na hindi ko inasahan magkakaroon ng konting commotion ano po, sa bagay na yan. at pabuti na lang, nandyan si Damo, tumulong, umalalay, and then lumayo na lang sila. Isa sa punto na nakita ko, na habang lumalayo sila, nakita ko rin yung kahit ganun ang sitwasyon ni Bong, na parang, kumbaga sa ano eh, hindi lang parang pero nasa sitwasyon na Lasing na si Bong. Pero nakaramdam ako na andyan yung talagang pagmamahal niya kay Kabisnes. Inakay niya si Kabisnes and then sabihin niya, huwag mo nang patulan, tara na, wag mo nang patulan. Habang naglalakad sila, nakikita ko yung damdamin ni Bong ano, na pagmamahal para din kay Kabisnes. Na ayaw din naman niya si Kabisnes Uh, mapahamak. Ayaw niyang mangyari ang ganung bagay. So, yan po ang isa sa napakagandang senaryo na nakita natin. Okay. Ngayon, balikan natin dun sa unang senaryo. Ang a uh, akin pong sanang payo ano kay Mr. Kabusiness with Joris speak po uh, Mr. Kabusiness. Sana po sa susunod iingat po kayo ano kasi una alam naman namin na mahal mo si Bong alam naman natin kung gaano ka mahal mo ang isang buong sa, sa buhay mo. Pero minsan, kumbaga, mahirap din isugal ang sarili ano, sa mga bagay na ganyan. Ingat-ingat po tayo. Ingat po kayo. Kasi marami pang nag-aabang sa inyo. Marami pa rin pong nag-aantay sa inyo na matutulungan. Alam mo po, ako po ang natakot dahil una, batid natin yung mga tao na yan. Eh. Hindi natin alam kung ano po ang posibleng mangyari dahil ito po yung mga taong hindi natin alam kung ano ang pwedeng gawin sa'yo. Eh. Yun ang iniisip ko. Sa kabilang banda, sa lahat ng mga kagwang, ito rin ang dapat tingnan natin na senaryo. Na minsan, kung nasa misyon, huwag tayong kakalba. Lagi natin isipin na may mga pangyayaring, posibleng mangyari. I-secured natin lagi ang ka-business. Pero which is nangyari naman, ano, naka-ready naman sila. Dahil sa mission, lagi natin sinasabi, expect the unexpected. May mga posibleng mangyari na hindi natin inaasahan. Kaya ang mga kagwang, pag nasa area, mag-usap man kayo pero dapat alerto kayo eh. Para kayong sundalo na kailangan i-secured nyo lagi ang first family. Kasi hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa area. Ano ang magiging response ng mga tao sa mga sitwasyon. Katulad nito. Katulad nito. Siyempre nakita natin na split-seconds na puno si ka-business eh. Dahil inaayos niya si Bong. Tapos may taong mag-intervene. Uh, e Nakiusap na nga si ka-business, di po ma. Pero sa susunod po, Mr. Ka-Business, iwasan po natin kasi nakakatakot po sa sa punto namin ng na mga nagma, na nagmamahal sa'yo kung ano man po ang posibleng mangyari sa mga ganong klaseng senaryo. Pero, katulad ng sinabi ko sa kabilang banda, may magandang napulo tayong aral. Dahil una, parang nahimasmasan si Bongi eh, parang binuhusan siya ng malamig na tubig. Alam ko nung panahon na yan na hinarap ni Mr. Kabisnes na yung lalaki, parang na-after siya si Pungi. Eh. Parang nagulat siya. And then, inano niya si Kabisnes na, tara na, tara na, huwag ka nang ganyan. Dito na tayo, hayaan mo na sila. Yun ang isa sa pinakamagandang indikasyon na si Bong kahit gaano siya kalangu sa alak, nakainom man siya, pero buo ang respeto niya sa isang kabisnes. Yun ang isa sa pinakamagandang attitude ni Bong. Isa siyan sa magandang attitude kasi ang tao, kapag nawala na ng respeto, yun ang pinakamahirap. Kaya nga lang, kaya, man, kaya nga lang, ano po, dahil sa sitwasyon ni Bong na pati ang mga ipinagmamawal ay nakakaranas na rin siyang gumamit, ang ikinakatakot ko naman kung umabot sa punto na mablangko na rin yung pag-iisip ni Bong. Kasi utak ang titirahin eh. yung utak. So kahit gaano pang sabihin natin karespeto ang isang tao, posibleng mawala po yun. Yun na po yung nakakatakot eh. Yung kapag nawala na po ang respeto ni Bong kay ka-business, pwedeng gumawa si Bong ng ano na eh, wala na siyang pakikinggan. Wala na siyang, uh, kumbaga, hindi na siya makakinig sa kahit na sino. Pero ito, isa sa pinakamagandang uh, indikasyon na ang ang status ngayon ni Bong ay andyan pa, may conscious, may conscious pa siya na nandyan pa yung respect niya kay ka-business, pinapakinggan pa rin niya si ka-business. Although, kapag sinasabi ni ka-business, uwi ka na, ganito, yun lang, ano? Kasi, hindi rin si Bong biglang sumasama. Well, natural yan kasi kilala natin si Bong. Kaya naman siya hindi sumasama kasi andun pa yung guilt feelings niya. Eh, sa ginag... Kailangan amuhin mo talaga siya. Kailangan amuhin mo siya. So sa mga taong nagko-comment na tama na, pamayaan na natin yan, wala nang pagbabago para kay Bong. Masasabi ko lang, hiramin nyo yung puso ang isang ka-business nang maramdaman nyo kung ano ang sa ni ka-business para kay mong, Kasi kita natin yung wagas na pagmamahal ng isang ka-business para kay mong, Kita natin yung unconditional love para kay mong. Pero tulad ng sinasabi natin, huwag naman po ka-business to the point na minsan masasakripisyo ang sarili natin. Marami pa kasing Bung sa lansangan. Marami pang mga taong nag-aantay sa iyo. Marami ka pang dapat tulungan. Sa mga sitwasyong ganito, siguro kung pwedeng maiwasan, iwasan mo. Kasi hindi natin alam ang ligoy ng kaisipan ng mga taong ito na nasa, nasa lansangan. Hiligit lalo na naka-inom sila. Sobrang natakot ako. Ako ang kinabahan nun. Paulit-ulit kong pinanood ang video mga idol ipiplay ko nga lang sana dito pero para hindi na po uh, humaba ang ang usapang ito. Ito pong mga idol, ito ay payo lang naman. Dahil alam natin at batid natin, mahal natin si Kabisnes. Sana po, Mr. Kabusiness Boss, huwag mo mo sanang ikasama ano po itong reaction video ko. Pero is iba pa rin po ang nag-iingat, iba pa rin po yung uh, kumbaga pag nasa field tayo magbigay ka ng reservation laging distansya tayo sa mga kausap natin dahil hindi natin alam kung ano ang posibleng mangyari sa isang segundo at sa isang segundo na pangyayari na yon maaaring mawala ang pagkakataon kung makapagsilbi tayo sa mga taong nasa laylayan ng lipunan yun po yung hindi natin kakayanin. Sa mga kagwang, sana pag laging nasa area at nasa misyon, lagi po natin alerto. Huwag tayong mag-relax kahit may mga usapang kuwela, nakakatuwa. Kumbaga, isipin natin na ang isang pagkakataon ay posibleng mangyari. Kahit nakaka-relax man ang sitwasyon. Dahil iba po ang atmosfera nang nasa bahay ka at ibang atmosphere nang nasa area ka. May mga pagkakataon talaga na hindi inasahan. Sabi nga, expect the unexpected. Ako po si taong gala mga idol. Kayo, ano po yung nararamdaman ninyo nung makita po ninyo ang senaryong ito? Comment down below at kaparte kayo ng uh, reaction video nito. Pero bago po tayo magtapos, please do connect ka business social. Papa Dins and ka Family. Likewise po mga idol ang ating pong mga kagawang ano po. Si Bay, si Intoy, uh, si Bornok, si Boogie, si Bong, si Buknoy. At sama natin ang ating mga Ka-Business Reactors. At syempre, si Wakiwak TV. Uh, kasama natin si Bong TV. At Papa Sundot. God bless us all mga idol hanggang sa susunod na video mabagpalang araw. Sa so, mga business sa uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Ah, yan Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Ah, Salamat po na marami, God bless po.